Mga kosa, matagal na sa akin to. May sponsor sa akin ng ilaw ng bike. Isa yan sa mga followers natin. Yung nababanggitin para sino pa. Try ko ikabit ngayon. So, meron pala siyang ilaw sa likod, sa ilaw sa harap, may direction, remote control. Galing. Tapos ito yung mga rubber na may inclusion, mga port, walang laman, pero meron ito. Hindi ko maintindihan yan, pero ito para i-connect siya, diba? Galing, stick. Kaya ko siya nagregalo talaga. Lagay natin. Ito na siya eh, oh. May ilaw na ako ngayon. Pero hindi ko alam paano gagamitin ito. May remote siya eh. So, ano ba? Baka marunong eh. Tatanong ko pa to. Kung ili-left o i-right. Ganoon. So, pag left. Makakasa na figure out ko na. Tingnan nyo to ah. So, ito yung remote control. Pag pindot nyo, iilaw yan. Iilaw din likod. Tapos pag nag-press ako ng magra-right turn ako. So, right turn. Walang kita sa camera ko eh. Sa right turn. Left turn. Tapos left turn. Galing, galing. Tapos pag mag-hazard ka, solid hazard. Pag in-cap ng isa, hazard. Nice. Tapos itong hazard pala. Okay. Tapos off. Nice. Ganda. Kosa natin na Slapisol dyan, nag-donate nito mga kosa. Salamat. Grabe laki tulong nito sa pag-rides ko, lalo na gabi ako umuwi galing trabaho. Salamat mga kosa. Slapisol. Mga Slapisol gang. Salamat. Napawi na ako. Mukhang mas-safe to kasi may tunog pa nga. At hanggang dito na lang mga kosa. Salamat. Kung sakali hingin yung link, lalagay ko sa baba kung saan nyo mabibili. Walang gawa para may mababalikan.